Lazada yung pwede yung pagkakitaan. Meron na rin ngayong TikTok Shop. Sa TikTok Shop, para gumawa ka ng account, dapat meron kang 1,000 followers para magkaroon ng TikTok Shop. Kasi makikita mo siya dito, ito, i-click mo lang tong parang basket na icon. Yung basket na icon na yan. Tapos, ito na yung makikita mo, yung mga products na in-upload. Mag-upload ka lang ng products dyan. Kung may mga products ka ng on-hand, pwede mo yan. Meron din sila ngayon free shipping. Yun ang promo nila ngayon dahil kaka-open lang nila ng TikTok Shop. Meron silang free shipping. Nagsi-COD rin sila. Tapos meron na rin 60 pesos off sa bawat order. Kaya mas mura mong mabibili ngayon sa TikTok Shop. Kaya siguro mas maraming buyers ngayon sa TikTok Shop dahil dun sa mga promo nila na ngayon. Tapos, dito sa TikTok Shop, meron kayo na enter. Yan. Ito yung profile mo, magiging profile mo sa TikTok Shop. Sa TikTok Shop, pwede kang maging affiliate. Pwede kang mag-add ng affiliate products. Parang, kunwari, wala ka namang talagang on-hand na products. Parang wala kang pangpuhunan. Pwede kang maghanap sa TikTok ng products. Katulad yan. Add affiliate products, tapos yan. Kung gusto mong magbenta ng ganyan, i-add mo lang. I-click mo lang yung add. Gusto mo magbenta ng ganyan, i-click mo lang yung add. Ibig sabihin, yung earn 25 pesos, tuwing sa shop mo may bibili ng product na yan, kikita ka ng 25 pesos. Magkakaroon ka ng commission sa bawat mag-order. Kaya sa mga walang pangpuhunan, pwede nang kumita sa TikTok Shop. Kailan pa tong TikTok Shop? Last month lang yata. Wala pang 1 month kasi nagka-upload pa lang kami. Matagal kasi mag-approve si TikTok ng mga ng ID. Yung ID pa lang, ang hirap niya magpa-approve. Tapos yung, bawat product, mahirap din i-upload. Kasi hintayin mo pa bago Yan na, tapos TikTok Shop. Yan na. Ito na yung niya, affiliate products, manage products, commissions, your shop. Tapos yan, add affiliate. Yan, pwede kang mag-add kung gusto mo magbenta ng shorts, add mo lang. Tapos promote mo lang, nagbebenta ka rin ng short. Yan, makikita mo yun kung nakabenta ka ng short, may 49 pesos ka. Kaya pwede kang kumita kahit na wala kang puhunan. Kahit na walang kaya iba yung ginagawa nila. Purot na lang sila. Wala silang puhunan, kumikita sila ng mga Kaysa mamuhunan ka ba, di ba? Kung gusto nyong pumunta sa shop namin, punta lang kayo sa search products. Tapos, search mo lang yan. Tapos yon Grace Botanical Boon. Pag clinic mo yung Grace Botanical Boon na yan, ito yung makikita mo. Ito yung mga products namin. Bale, i-click mo lang yung plus dito kapag makikita mo dyan plus. I-click mo lang lahat ng products namin. Ikita ka ng 10% commission sa lahat ng mabibenta mo na products namin. Automatic na yun. Mapupunta yun dun sa commission. Yan, commission. Kapag nakabenta ka ng products namin. Bali, ang gagawin mo lang kapag na-add mo na, gagawa ka ng content para ma-promote yung product. Tapos kapag nakabenta ka, wala ka nang gagawin. Kung kikita ka na lang ng commission. Bali, kami na yung magpapak ng orders, kami na din yung magpapaship noon, wala ka nang gagawin. Kikita ka lang. Ito, meron kaming kay Nico, promote niya yung product namin. Content para may promote yung product, tapos may mga viewers na niya. Dati ganyan lang, 'di ba? Mga puro sayaw-sayaw lang sa TikTok. Ngayon pwede nang kumita kasi mula nung nagkaroon ng mga sellers na nagla-live sa TikTok, tapos promote nila diretso sa Shopee nila kasi diyan, pag clinic mo kasi yung Shopee na yun, diretso na sa Shopee mo yung mga nakakita ng content mo. Para makadami ka ng buyer sa TikTok, kailangan mo mag-live, kailangan mong i-demo yung mga products mo, isa-isahin mo. Yung mga nagla-live na ka 100 parcels na sila per day. May mga live na viewers din na nagtatanong kung para saan to, kung meron ba kayong ganito, ganon. Tapos i-explain mo sa kanila kung anong uses nun, or kung para saan yon, tapos kung anong ingredients nun, mga ganon. Pero yung iba, umaabot ng ilang oras talaga magla-live para lang Pero sulit naman daw talaga, nakaka 100. Kasi ang may limit pa kayo sa TikTok na 100 parcels per day muna ang pwedeng orderin. Ang pwedeng tanggapin na orders, ganun. Pero habang tumatagal daw, yung iba yung more than 100 per day na yung ginagawa sa kanila. Pero sa mga bago pa lang yata 100 per day pa lang. Yun. Kaya yun talaga yung plano ko sa mga susunod na makapag-live para dumami yung buyers namin sa TikTok. Para magkaroon ng TikTok shop, kailangan mo lang ng TikTok account na may 1,000 followers.
Tapos kapag may 1,000 followers ka na, pwede ka nang gumawa ng TikTok shop. Tapos para makapaggawa ng TikTok shop, kailangan mo ng ID, isang valid ID, passport or TIN ID. Mas madaling i-accept ni TikTok yung TIN ID kasi yung passport maraming mahirap siyang ipa-approve, kaya TIN ID yung kadalasan na ina-upload namin para makapag... Pag na-approve na ni TikTok yung TIN ID mo, yun, pwede ka na mag-upload ng products. Tapos isa-isa mag-upload ka ng products, tapos i-approve pa ni TikTok yun kung papayagan niya ibenta yung product na yun. Ganun. Madali lang siya. Tapos sila na rin, kapag may umorder, titignan mo lang kung may orders, tapos i-print mo ulit yung waybill parang sa Shopee at Lazada, tapos mag-antay ka na lang ng courier na darating para pick upin yung products nila. Tapos di-deliver na nila. Tapos mapupunta na lang dun sa account mo yung kita. Tapos after 7 days, malilipat na, pwede mo na siyang ma-withdraw. Yun lang. Ang tagal nga lang talaga. Ang tagal daw eh. So, papunta yung yung kinita. Hindi katulad ni Shopee, andun na agad. Dahil siguro bago pala. Video, kailangan mong i-register yung video account mo dun. Tapos, para automatic na pag-withdraw mo.